Hi everyone, welcome to Ctito channel. Today I'm going to show you how to assemble computer table. May nabili kasi ako na computer table sa Pure Gold, and ito siya. I got this for 1,756. Naka 20% off siya sa Pure Gold. And I bought this computer table for my pamangkin because she's doing online class. And dito siya sa house, usually nagko-conduct ng kanyang online class kasi mas stable yung internet connection. So, para mas maging comfortable yung pag-aaral niya, so I decided to bought this computer table. So, samahan niyo ako paano natin assemble to dahil nagbida-bida ako. Hindi ko pin-assemble sa pinagbilan ko kasi sabi ko, kaya ko naman siguro i-assemble to. So, let's go! A few moments later. Okay, na-unbox na natin siya, and upon checking, kumpleto naman lahat nung nakalagay dito sa kanyang manual. Pati yung mga screws. So, naka-label siya A, B, C, D, E, F, G, and then itong mga braces na to, mga bakal-bakal, and itong pinaka magiging table niya and shelf, naka-numbered naman sila. So, follow lang natin yung mga instruction dito kung paano pagkakabitin yung mga braces at saka kung anong screw yung gagamitin. So, I hope magawa ko siya ng maayos. And sana mabilis ko na siya magawa.
Eventually. Down to our last group. So, after 1.5 hours, tapos na natin i-assemble yung computer table. Madali lang naman siyang i-assemble. Medyo mahirap lang yung pag-screw, tsaka yung kakabit-kabit ng mga parts. Basta sundin mo lang yung nandun sa manual. And pati yung mga screw, kung saan siya dapat ilagay. Madali mo na siya magagawa. So, tsaga-tsaga lang. So, ito na siya ngayon. 3 layers yung shelves niya. So, next week, mas madali na yung pag-aaral ng pamangkin ko. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Till next time, bye!